Nako, kawawa naman si Dilaw. Iniwan na siya ng kanyang kabiyak. Namatay na nga si Pula. Aida, patay na si Pula. Ay, ano ka mo? Patay na si Pula. Alay, kawawa naman ang mga ibon ko. Kawawa ka naman, Dilaw. Hindi na matahimik ito, kakaiyak ako. Umiiyak. Ang ingay-ingay ni Dilaw. Halos hindi ako makatulog. Binantayan ko na nga lang siya para maramdaman naman niyang hindi siya nag-iisa. Ay, naku. Kawawa naman talaga ang Dilaw ko. Teka, Tasyo. Parang hindi ko ata naririnig ang huni ni Dilaw. Nako, oo nga Aida. Parang hindi siya nag-iingay. Tingnan nga natin sa hawla. Ayun! Nakapikit siya! Tulog po ba si Dilaw, Lolo? Mukhang napagod po ata siya kakaiyak. Hindi, Apo. Wala na si Dilaw. Naku, Tasyo! Sumunod na agad si Dilaw kay Pula. Lola, sabi mo bibilang pa ako ng araw. Bakit kinabukasan lang sumunod na agad siya kay Pula? Namatay sa lungkot si Dilaw, Apo. Apo, 11 taon silang magkasama ni Pula kaya hindi ganoon kadali sa kanya na makalimutan ito. Halos buong buhay nilang dalawa sila ang magkasama. Huwag kang mag-alala. Dahil kahit wala na sila, ay pagsasamahin pa rin natin sila sa libingan. Tara Apo, samahan mo ko. Itabi natin si Dilaw kay Pula kung saan natin siya inilibing kahapon. Lolo, para rin palang tao kung magmahal yung mga ibon. Aba oo naman Apo. Ang tagal din nilang magkasama. Bata ka pa lang, nandito na yang si Pula at Dilaw. Saka si Dilaw, malakas pa naman yun, Lolo eh. Bakit naman bigla na lang siyang namatay? Kasi Apo, namamatay sila sa lungkot. Nasanay sila na kasama nila ang isa't isa kaya ganoon ang mangyayari. Diba, nakikita natin na tutukain nila yung pagkain nila tapos ipapasa sa isa't isa. Parang kagaya namin ng lola mo na nagsusubuan pa kada kumakain. Ganoon katindi ang pagmamahal. Dear love,
Sabi mo kukwentuhan mo ako kung paano kayo nagkatuluyan ni Lola. Ay, oo nga pala, Apo. Mabuti at ipinaalala mo sa akin. Ganito yan. Uso dati ang sayawan nung kabataan namin. At doon ko nakita ang lola mo na sumasayaw sa gitna. Tandang-tanda ko pang suot niya nun. Ay, o sige nga, kung naaalala mo pa, Tasyo. Anong suot ko noon? Nakasaya kang dilaw na lagpas sa tuhod. Nakatali ang mga buhok mo ng pulang laso. Napakagaling mo ngang sumayaw eh. Naaalala ko pa na humingi ako ng permiso sa kanya kung pwede ko siyang isayaw. At hinawakan naman niya ang kamay ko. Ang galing mo namang sumayaw. Madalas ka ba dito? Sa Maynila ako madalas mag-disco. Meron din pala dito sa probinsya. Totoo nga na maganda ang mga taga Maynila. Naniniwala na ako mula nang makita kita. Sus! Ang galing mo mambola ha. Tasyo nga pala. Ikaw, anong pangalan mo, Binibini? Ikinagagalak kong makilala ka, Tasyo. Aida nga pala. Ang lambot naman ng kamay mo, Aida. Pwede ba kitang maging kaibigan? Oo naman. Tara, sayaw pa tayo. Sige ba? Wow! Napakaastig mo naman, Lolo, at hindi ka nahiya kay Lola. Alam mo, Apo, hindi na ako tinigilan ng lolo mo. Talagang niligawan ako niyan. Hinintay ako at hiningi ang mga kamay ko sa mga magulang ko. Aba, syempre naman. Hindi ko pakakawalan ng isang tulad mong kahali-halina. Uy, kinikilig si Lola, oh. Bolero talaga itong lolo mo, Apo. At isa pa, ubod ng kulit. Pero gwapo yan nung kabataan niya. Talaga? Tingin nga ng picture mo, Lolo, kung totoo. Ay, sandali at kukunin ko ang photo album namin at ipapakita ko sa iyo, Apo. Sige, Lolo. Pagmamalaki na naman ng lolo mo na ang kisig niya dati. At maraming nagkakandara pa sa kanya. Hanggang ngayon nga po, Lola, halata kay Lolo na gwapo siya nung kabataan niya. Oh, ito ang mga litrato namin. Wow! Ang ganda mo, Lola Aida! At ang gwapo mo, Lolo! Habulin ka siguro dati. Aba, oo naman. Ako pa ang nililigawan ng mga babae, Apo. Pero ang Lola Aida mo lang ang nagwagi sa puso ko. Jesus! Nakakakilig naman kayo, Lolo. Sana ako din magkaroon ng relasyon na kagaya ninyo. Ano pong sikreto nyo, Lolo at Lola? Simple lang, Apo. Palagi naming pinipili ang isa't isa sa araw-araw. Alam mo ba, Apo, na kahit kailan ay hindi ako pinaiyak ng lolo Tasyo mo. Parang si tatay kay nanay, hindi din po niya yun pinapaiyak. Mabuti naman kung ganoon, Apo. Dahil ipinagdasal talaga namin ng lolo mo na mapunta din sa mabuting asawa ang mama mo. Aida, halika, pinagluto kita ng paborito mong tapa. Salamat, Tasyo. Napakaswerte ko talaga sa asawa ko. Teka, Isa, Apo, gising ka na ba? Ay tara na, kumain na tayo ng almusal. At maya-maya'y parating na ang mama mo at susunduin ka na raw. Ano po? Susunduin na ako? Oo, at pasukan mo na sa Lunes, ah. Ang bilis naman po ng bakasyon. 1 taon ulit ang hihintayin ko, Lolo, Lola, bago ko kayo makasama. Apo, huwag ka nang malungkot ha. Pwede mo naman kaming tawagan ng lola mo kapag namimiss mo kami. Iba pa rin po yung nakakasama ko kayo. Mamimiss ko yung mga luto mo, Lolo. Saka yung lagi nating pamamasyal sa bukid. Mamimiss ka din namin ng lolo mo.
Pero kailangan mo pa rin na mag-aral. Hayaan mo, makakadalaw din kami sa'yo sa Maynila. Saka masaya kami dito ng lolo mo sa probinsya. Sariwa ang hangin, mura ang bilihin, at nandito din ang aming kabuhayan. Hihintayin ka namin ng lolo mo sa bakasyon ha. Dito ka uli. Opo, Lola. Promise. Dito po ako. Lolo? Bakit po kayo umiiyak? Naku, 2:00 pa lang po ng madaling araw. Aida, Lolo, Aida ko. Tuwing umaga, hahawakan ni Aida ang kamay ko. Pero nung umaga na yon, wala nang humawak sa kamay ko, Apo. Araw-araw na lang akong nagigising na nangungulila sa kanya. ito Lolo. Hawak ko ang kamay mo ha. Ang gusto ni Lola, makita kang nakangiti at hindi ka niya na malungkot. Kasama mo po kami at hindi ka nag-iisa. Aida ko! Lolo. Lo, tahan na po. Dear love, niyakap ko si Lolo ng mahigpit na mga sandaling yun. Minasahe ko ang mga kamay niya hanggang sa makatulog siya. Nang makatulog siya ng mahimbing at naririnig ko na ang kanyang paghilik, ay bumalik na agad ako sa aking pagkakatulog. Hanggang sa kinabukasan, ay nagising na lamang ako sa iyak ni Mama. Itay? Itay! Ang tatay ko! Diyos ko, ang ama ko! Itay! Dear love, sobrang sakit sa akin na makitang nasasaktan si Mama. Patuloy siya sa pag-iyak habang yakap-yakap siya ng aking ama. Sobrang bigat ng pakiramdam niya dahil 1 linggo pa lamang ang nakalipas mula nang mamaalam si Lola Aida. At ngayon naman ay si Lolo Tasio. Agad-agad ko ding niyakap si Mama habang pinagmamasta ng maamong mukha ni Lolo. Nawaring natutulog lamang. Lo, para rin palang tao kung magmahal yung mga ibon?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!